ay 18 hanggang 24, di ba? Opo. So, paano kapag ka ang nanalo ay 21 years old at 5 years ang term? Lalampas siya, di ba? Sa Opo. 24. So, anong kaisipan mo ron? Dapat ba tapusin niya maski na lumampas na siya doon sa 24 years old? O dapat ba obligahin siya magbitiw at palitan siya by succession nung susunod sa kanya? Dapat po tapusin niya kasi kahit ngayon po, kahit 3 years yung term namin, may mga SQ officials pa rin po na lumampas na din po ng 24 years old. Kasi yung youth sector naman natin is hanggang 30 years old, Nasa Mr. batas ba Senator. yun na paglampas na siya dun sa edad na 24, pwede pa siyang manilbihan o kailangan ba namin amyandahan yung batas? Parang wala po sa batas, Mr. Wala sa batas, Senator. ano? Ngayon, yung mga opisyal na nagbitiw, umalis, imbis na maghalal muli, wala bang rule on succession yan? O wala bang paraan para mag-appoint ng mga hahalili sa kanila? Sa, Bilang treasurer, bilang secretary na, di ba, nagpunta na ng college, nag-abroad, umalis sa barangay, may paraan ba para, sa ilalim ng batas para may humalili sa kanila sa pwesto yun? as SK chairperson po, pwede po succession, pero yung mga members po, kailangan po ng special elections. Hindi members, yung mga sangguniang, yung mga members ng SK, Yes, kagawad po. yung mga SK kagawad nga, pwedeng by succession? Hindi po. Hindi. Special elections po. So wala sa batas yung succession na Wala po. mag-a-appoint.